At galing ako sa 7-Eleven, nagre-repeat muna ako kasi mamaya magtatrabaho kami. At unang-una, papunta kami sa aming apo sa San Santos Street, si Algin Libria Ricaport. At dadalawin namin ang aming apo. At doon, ang anak kong lalaki doon nakatira. At magla-live naman kami muli papunta doon sa San Santos Street. At ulitin ko, samahan mo kami mag-live sa aking live, Buano Rider, my YouTube channel. Tara guys, papunta na kami doon sa San Santos Street. Pwede ka magpanda.
Okay guys, nandito na kami sa Sansiangco Street. Okay guys, hanggang dito na lang kami magtatapos sa aming live si Buano Rider. Thank you so much for watching. Marami pong salamat sa panonood sa live ko si Buano Rider. Bye bye na po sa inyo. Thank you so much.